So, good morning mga ka-G. So, ito yung nahawakan nating mga gagamba, no? So, ito, pantimbangan to mga boss. Malaki masyado to sa timbang niya. 25 lang to mga idol. So, ito naman yung pang-hack fight. So, yan yung pula. Ito naman, tigre na abuhin saka itim. So, pang-hack fight to mga boss. Ito naman yung mga derby size na pinrepair natin yung unang nag-champion tayo. So, yan. Ito yung mga pang-hack fight na nanahawakan natin, itim, pula. Napakaganda talaga ng area mga boss. Tignan nyo na lang kung gaano di colores yung gagamba, no? Ito pang maliliit na laruan ng mga idol, yung mga Tercera TM, yan. Ito yun sila mga boss. So, nakita nyo naman sa kulay. And then, ito naman yung Japan G natin. Ito yung pinakamagandang Japan G na palabas ko mga idol. Pagka-molt, so minintain ko muna yung kaha niyang ganyan. So, sobrang laki talaga nito mga idol. Napakaganda. Pwede ngayon larong timbangan to mga idol. Pero eventually, pinakain ko na siya. So, ito na siya mga idol. Pinalaki ko na siya. So, hanggang nakaitlog to mga idol. Which is yung anak nito, pinakawalan ko sa farm. Wala naman ako nakita. So, kaya minintain ko na lang sana. And ito naman yung bark. Bark ba to? Ano bang tawag nila dito sa gagamba na to? So, ang ganda ng marking sa likod. Tignan nyo. Yan o. Polar bear mga idol. So, again mga boss, abangan nyo yung mga next content natin. So, let's go!